So yun, isang masayang araw po sa inyo lahat mga kasolid. Kumusta po kayo lahat? At isang masayang araw din sa iyo, Mrs. Kitchen Camera Girl. Masayang araw sa inyo mga kasolid. Ang episode natin ngayon, magpiprito tayo ng leg ng manok. Ito oh. May binili akong leg ng manok, may kasamang ulo oh. Street food siyang peg mo. Oo, papalutungin natin to. So ang unang gagawin natin mga kasolid, sasangkapan muna natin ng paminta. Yun oh, daming paminta oh. At lalagyan natin ng patis. Ito yung magsisilbing pampalasa niya. Hindi na tayo mag-aasin, patis lang. Iwas putok-batok muna, no? Lalagyan din natin ng kalamansi. Siyempre, para may konting sipa ng linamnam, lalagyan natin ng ginisa. Yun oh. Dapat lalagyan natin ng garlic powder to dahil wala tayong garlic powder. Lalagyan na lang natin ng sariwang bawang. Yun oh. Shred lang natin. Oo. Para kumapit talaga ang lasa ng bawang sa mga manok. Mga 3 piraso siguro pwede na. Siyempre, haluin natin gamit ang ating malinis na kamay. Yun oh. At imamarinate lang natin to siguro mga 30 minutes bago natin iprito. Para mas malasa. At isa-shoutout ko nga pala si Nonski TV, si Sir Mac Robles Balaguer at si Bukid Vlog. Shoutout po. Shoutout! So yun mga kasolid, pagkalipas ng 30 minutes, check natin. Yun no. Ito lang minarinate natin. Pero hindi pa natin ipiprito dyan. Itatabi muna natin. At magre-ready lang tayo ng mantika. Mahal pa yung mantika sa sa leg ng manok. At habang pinapainit natin ng mantika mga kasolid, gagawa tayo ng dry butter. Maglagay lang tayo ng harina. Mahal yung mantika ngayon. Mahal pa sa manok. Lalagyan din natin ng cornstarch. At sasangkapan natin ng paminta. Lalagyan din natin ng iodized salt. Haluin lang natin hanggang sa sama-sama yung nilagay nating mga ingredients. You know. At ibabalik natin yung kanina, ayan oh, leg ng manok. Lalagyan lang natin ng konting harina mga solid yun oh. At haluin natin. Gamit ang ating malinis na kamay syempre. Para malutong na malutong siya, no? Start na natin i-coat sa ating dry butter. So yun mga kasolid, dahil tapos nang mabalutan ng leg ng mga manok, start na tayo magprito. Mukhang magdadalawang salang kaya. Masakit yan.
Nakita. Pwede na siguro to. Set aside na natin, boy sipa. Si Boy Sipak na naman pala yung cameraman ko ngayon. Nagbabantay na lang kami si Kitchen, bata. Salang na natin ang second batch. Update na lang mamaya mga solid pag bukbangan na. So yun mga solid, dito na natin lutong crisping liig ng manok na may kasamang ulo, yun no. Sobrang Ano? crispy yan. Tapos meron din kami sausawan, yun no. Suka na may sibuyas, na may sili. Ano, kain na tayo? Tirahin na natin. Magpapapak lang kami ngayon mga kasolid. Wala mo ng rice. Yun no, sa akin yung malaki gusto ko. Pampapak muna. Kain po tayo. Madami ni Crafty Lady. Kain po. Street food pala tayo ngayon no. Kain po tayo. Palutong. Oh. Ano ba? Sarap. Kailangan ng kanin. Pangkurting kanin kaya. Magkakaling kami mamaya, mga kasolid. Sa upcam, you know. Sama sa usawan na. Natin sibuyas yung ano. You know. Mama. Juicy siya, oh. Hindi siya dry. Saktong sakto. Ano ba? Kain po. Masarap. Shoutout po sa mga naglalaway dyan. Sigurado yung mga OFW natin naglalaway. Lieg. Crispy lieg. Ano ba? Hindi. Bago luto kasi ha. Napaso nga ako eh. Kaya ito yung masarap dyan, yung utak. Pakpak muna tayo. Yun o. Utak o. May malinamtam yung utak. Parang kumain ka ng ano. Yun yung masarap. Favorite ko sa ano yan. Leg ng manok. Sa Kapampangan, batal ng manok. Ito na yung pinakaulo mga kasolid. Batal. Sip-sipin. Ano ba? Nano ko yung sili, yung ano? Suka. Ano ba? Rap? Sarap na? Yung may utak o. Ang balat Sana na- po sa mga di pa nag-subscribe, mag-subscribe na kayo. Saka sa lahat po nang nagko-comment, thank you po. Na-appreciate po namin yung mga lahat ng comment nyo. May sibuyas yung gusto ko. Yun. Kain po tayo. Mapa-basher man yan. Thank you pa rin. Ano ba? Effort din yung nagko-comment ko. Sobrang effort. Sa effort lang. Ta-appreciate po naman
Lahat namin yung mga comment niya. At saka lahat ng suggestion, yung mga concern sa amin. Thank you, thank you. Ano ba? Sarap na. Malasa. Yung utak ko. Sip-sipin. Magkali tayo mamaya, ha? Ugulamin namin mamaya ito, mga solid. Sarap. Yun, oh. Laki. Lutong ah. At siyempre, sasagutin din natin yung mga tatanong. Bakit daw hindi natin inubos yung kinakain natin? Yung sa amin po kasi mga solid, hindi naman po talaga siya mukbangan. Kumbaga sa ano lang po siya. taste test lang po kami. Kaya prepare, cook. We prepared, we eat lang cook, po, and eat lang we po eat. talaga. Not mukbang talagang ubusan. Opo. Kaya po ganun yung ano namin, prepare, cook, eat. Pwede lang namin tikman, pwede rin namin ubusin kung ayaw ubusin. Kung gusto Pero namin hindi ubusin. talaga siya mukbangan talagang. Ayun, katulad baba, ng iba. hindi naman naubusin to. Ang dami naman. Mauubos sa off-cam, siyempre. Yung Sarap iba, ng utak, no? yung iba yung kakain. Si Boy Mga Sipat. behind the scene. Behind the camera na po yun. Si Boy Sipat at si Baby Girl, siyempre. Nga. Baba. Ay. Sarap. At saka minsan yung nagko-comment, bakit daw konti lang yung niluluto? Kasi po, di po kami marami dito. 4 lang po kami. Dalawang bata, kami dalawa lang. Tsaka insakto lang po sa Pag budget. nagluto po kami ng marami, masasayang kasi walang kakain. 4 lang kami. Yun o. Kung marami po kami, yun. Dadagdagan, no? 4 lang po kasi kami. Small family. Last na ako. Ang balat o. Yun o. Kain po. Kaya po ganun. Tsaka yung swak lang talaga sa budget natin. Pasok lang din sa budget. Binabudget din po namin yung ano. Wala Kaya nang sana budget. po, manood na kayo para sumahod na kami. Grabe naman. Sarap. Busog ka ba? Sip-sip. Cheers tayo. Grabe. Sarap magpapak. Sarap yung sibuyas. Pero kakain pa po kami off cam, mga solid. Sana po nagustuhan nyo yung aming episode ngayon. At sana po, yung mga hindi pa nag-subscribe, subscribe na po at yung mga silent viewer po. Maraming salamat po mga kasolid. Hanggang dito na lang po. Thanks for watching.